Si GMI na nag-camouflage sa mga... Pero ang isang bus na matulin. Ang bus na ito ay uubod ng tulin. Para sa akin, isa lamang itong kwentong pambata. Kwento nung maliit pa ang mga anak ko kapag pinapatulog sila sa hapon or sa gabi. Ngayon, malaki na sila, gawin natin katotohanan ang bus na matulin at gumala hanggat gusto. Kasama ang buong pamilya. Dito lang yan, sa nag-iisang pinakamasaya ang pamilya ni Dandan. Sir, si GMI na nag-camouflage sa mga... sa mga... Bilad na. Yan, sa mga nandyan lang siya, sa tabi-tabi. So, gaano kaya katagal niya mahanap si... Ayun! Nabaril na ako. Nabaril na sila. Doon siya nagtago. Ano, nakita mo? Gumano na siya. Dumas ang kamay. Wala, hindi ko makikita. Ganyan kalayo. Oh. Nakakita naman yung ano niya eh. Bilis! Mahirap makita. Pag biglang hanapin mo siya. So, isa pa daw. Sige. One more! Isa pa. One more! One! Okay daw. Wait lang. Wala pa. Sa bagay, camouflage din yung damit niya eh. Kunin mo. Camouflage din yung damit niya. Okay. Wala pa. Okay na. Okay na. Go! Go. Mama, saan siya nakatago? Ang tagal ah. Sinusuyod lahat eh. Nag-i-scan yung mata ni Daddy. Bawal mag-miss ng sound. Saan kaya nagpunta si JMI? Mama? Saan kaya siya nagpunta? Kailangan gumalaw ka para makita mo. Hindi, dyan lang siya. Hindi. Baka mamaya na natatakpan. Natakpan lang or... Gumalaw eh. Gumalaw siya eh. Hirap din pala hanapin. Tagal din. Oo, mahirap. Lalo na pag nakakamo o kaya nakagili. Hirap hanapin. Yung totoong gili talaga hindi mo makikita. Nakaganyan. What up guys? So yan, dito na tayo sa pila para entrance ng Camp John. Hey! Ano choices? Ito yung prices sa Camp John. Hey, mga rates nila. Limang discount. Tatlo po kami dito naman. Totoo. Ano, restroom? Dadali ka ni Johnny dun. Ito ito. Pag ganun oh. Ayun ang araw oh. Ang pamilya ko naghihingi ng hahanap ng CR. Oo. Yan sila. Panay hanap ng CR kahit saan ka pumunta. Una mong dapat alamin saan ang CR. Yes, that is true. Ay, sorry, senior po ako. Ano? Hindi, noong 1986, mayroong pregnant nakatira dito, si Mary Rosa to, Julieta ba, something lang siya. Tapos, pero dahil nag-miscarriage siya, naiwan na yung spirit na naiwan. Kaya minsan may, akala nyo may turista na palakad-lakad lang. Yun yung babae niya nag-miscarriage. So, tumatakbo-takbo. Hindi naman tumatakbo. So, sumasama-sama lang siya. Boss.
Ano to, showroom? Ay, Kia ba to? Dodo. Wag kayo may... Dito talagang nakatira ang mga undercover. Dito na nirahan ang... Ano pa ang undercover nila? Dito tayo ngayon guys sa The Bell Mansion. Yung mga bahay ni Jazzy. So, noong unang panahon, hindi talaga kasi yung mga sasakyan dito, walang kabayo. Kasi malayo sa syudad eh. Mandela effect lang pala sa akin yung ano. Masyado siyang malawak. Pasikip lang pala siya. So, mali ka ng ano, bigla ito ah. Malaki yan. Hindi. Kasi nung sa isip ko talagang laki na yun. Kasi baby ka pa. So, iniisip mo talaga kasi siyang malaking house. Kasi napakalaki. Mandela effect lang pala sa akin yun. Hindi pala. Sige, ang epekto kasi nun, pagka nakatanim na sa isip ko, na nagre-refresh siya kasi. Parang lumalakas siya na lumalakas na lumalaki. Pero yung totoo, Pag nandito ka na, family house nun talaga, yun siya ng isang ambassador ng Amerika. Yung yaman niya, meron siyang ganito. Noong unang panahon, meron siyang ganito, napakayaman niya. what more ngayon? Ilang tao ang meron siya na, asyendero siya, may mga kabayo siya. Gano'n siya kayaman. So may tagging sila. Ang tawag nila dito, Ting, may nahagip ako. May nahagip ako kanina dun. Binalikan ko, wala na. may pag nabuhay yung babae niya, hindi ang laking babae niyan. Laki na eh. Ayun talaga, nakakagulat na yan. Pagod siya eh. Saan ka ba nagpunta? Nagtanong ako ng hardinero doon. Nagtanong ka ng hardinero. Bakit naman yung hardinero? Sabi ko, nasaan na yung mga yung may mga bata? Nag-vlogs. Dami. Andun na oh. Globot ako. Kawawa ka naman. Pagod ka ngayon. Ako doon. Ay, wala, akala ko. Paano yung ano, pagod? Ganyan. Pagod. Paano anong gagawin mo pag nabuhay to sa'yo, Mao? Laking daddy niya. Naalala mo si Lucy? Ganito, mas malaki. Ganito siya. May mga yung mga sinauna pa yung ganito. Yun nasa may kwarto ko pa nang sa bintana labas. Kaya natakot ako pag lumabas. Madilim pa naman. Nakahawak ng mga ganito mga estatwa niya. Mayroong si Magilla yata yun. Nilagay yung mga estatwa ng ganun? Oo, doon sa may niya sa garden niya. Yung bintana, doon malapit sa may Okay, sige. Kawawa ka naman, no? Dami mong pagod mo. Siyempre, ikaw ba naman umakyat doon sa hagdanan Okay. Sa pinakababa ko si Gani. Pinakababa? This one is what you call diorama. Yes. Mama, baba tayo. Yes, babo. Sure mga dito sila. Madir, may nahagip ako ng camera kanina. Asan? Doon sa loob. Oo? May nahagip nga ako kanina. Tapos anong forma? Babae, lalaki? Babae. With the foot. Hayaan mo siya sumunod. Yun, oh. Saan punta mo, be? Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. To
Encantadia. Paano? Wow. May pahagod. Wow. Secret garden, no? No, yun o, adapted by Ives. Pag naputo yan, Hala ka diha. Hala ka diha. Ang dulas. May tree house doon, no? ito yung treetop dati, yung hindi pa pandemic. Dito yung mga umaakyat tapos bumababang ganyan. Ganyan. Tapos hindi slide papunta doon. So, zipline yan. Yes, dati. Ayun yun. Ay, gusto ko mag-swim. Swim? Swim eh, lamig-lamig eh. Pwede ba card? Ano meron dito? Wishing well. Bali daw Gcash. Wishing well? Pwede daw Gcash. Pwede Gcash. Okay, pwede. Pero pag inulog mo daw, kailangan diretso doon sa may butas pinakailalim. Kasi pagka tumama raw sa gilid, nalaglag sa gilid mo tutupad. Card. Slice ulit card. Solar. Ang sabi mo kanina, Muti? Ang sakit sa puso? Sakit. Ang sakit. Huwag na. Sky Ranch tayo! Yay! Sky Ranch. Magkano bayad? Stop, stop, stop. Ang sarap sa puso. Nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tapos nagkamali ka ng step sigurado. Ulit. Pili ko, nabawasan ako ng 4 na kilo. Pwede na. Pumunta yan doon. Pupunta sila dito. Para sila pumunta yung kami. Ha? Tisera siya. Pinyeta siya. Tisera. Mag? Sila nag-i-stay, tapos dalawa lang sila sa sila. Hindi naman po pwede dyan lang sila sa Baguio, maglakad-lakad. Gapon, gilid na sila nag-i-stay. Pero buti na antok. Hindi pa payag yun, si Malik ko. Mapera si Malik. Ano naman si Malik, madaming kapag. Tama ba ito? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Binamugsi yun si Malik. Doon talaga mga paborito ng kapam mo, mga exotic people. Oo. Huwag ka nang mag-ano dyan, huwag ka nang mag-second emotion dyan. Mag-second emotion ka pa. Pogi! Sige na! Mama! Malabas naman yun? Apoy. Hindi kami magkakasundo pag tawag ko kayo!
Kaya ko pa. Kaya ko pa. Okay. Pinatawag ko kayo. Ganda ng making. Sarap ng echo. Kalaban tayo. Ganda ng echo. Pag kumanta ka, kanta natin. Pinapatawag ko kayo. Kaya pala Mga kapatid. Lakbay. Mga kapatid. Kay piling lang sa kalawakan ng dagat. Upod lakas kong humiyaw, kung halik ng ang nabaga. Ganyan. Oh.